yeah. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends. Now I accidentally need you, I don't know what to do. Oops, baby, I love you. Ba't mo nilulon yung butong pakwan? Hindi ko binilon. Eh ano? Gusto ko na mag-doktor. Gusto ko mag-doktor, ma. May pera ka, pampacheck up. Mahal ba?